dumapay lang apo ka dito may digiti gingginet kan dumapay apong mapaspasamak apo dito ay probinsya tayong Ilocos Norte because our governor Cecilia Araneta Marcos is willing to help of course and of course digiti kakailian tayo mat apong ikantinan anay nga importansya digiti matlaeng maisayangkat pa'y apong programa disaster preparedness can dumapay. Tingin naman ni Governor Ses. Well, maagang pamasko or more like a reward kasi ang dami nating bagyo ang past how many days kaya tayo namimigay kasi lahat naman din tayo nakapag-experience ng bagyo. So hindi lang yung mga kasama natin na far from pero dito din sa Lawag mismo. Opo. Lahat ng empleyado sa PGL makakakuha po. Saan galing po ito, ma'am? Ito lang ba, ang naibigay po namin is yung from the family food pack sa DSWD. So, yan lahat po, ma'am? Ang naikuha namin is, ang ipapamigay namin is close to 1,500 or 1,600 mga Early on, ma'am, may go bag din kayong dinistribute for our... para sa mga, sa mga volunteers. Pero eventually, we're trying to create our own go bags for everyone. Kasi nga, hindi na natin alam di ba? Dapat medyo prepared din tayo. At sinasabi ko nga, magkakaroon tayo ng province-wide na earthquake drills. Kasi I remember nung last time, di ba? Nung nagkaroon tayo dito, wala na yung duck cover and hide. Ang pinakaano lang, run. Run na lang. So, dapat medyo may tayo para hindi tayo nervous. Correct. So, dapat medyo